I want it that way. Tell me why ain't nothing Hi. Nakalive ako sa ano? Saan? YouTube. Ah, taray. Hi. Ay, Ay, brown out. burnout. Oo, na-brown out. May kaya ka dito. Ako hindi lang ako naka-wifi. Pag naka-wifi, naghang yan. Harain na ka mo. Mauli na kami. Hi. Hindi mo pa di kayo matamis yun ini. Pero kung sa kagi may ice, nakadi ka tablang tangan ice niya. Isa man may ice man kaya. Kaya para medyo matunaw-tunaw siya. Mao masara may ice pa, maayo pa kita ice. Butok mo, alitso mo, ibig pa din. Wala, di tayo ninalo, oo. Pare. Maano na yun. Ay, ma'am. Ada. Anong kapipicture tamang kanina. Kaya mahal. Kasi nga crispy talaga. Baga mga bato. Wala ka lang pag ando nga pa. Nagulatan pa yan. Talaga na, diba? Talaga mahirap kong kausapin kung dalawang ko. Pasusunod. Maliwanag dapat ang istoryahan. May oras. Pag late, may penalty. Wala na yun, diba? Tapos, Maayo kita. Maayo kita ice. hi team, I'm hungry. Hi team, it's not popcorn. Not popcorn. Him. Hi team. Hala. Ay, nahiri-nariri ito pala. Hi team. Ayaw kami ice. Kevin, what's up, kid? Hi, Kevin. Hello, my love. Hi, my love. Look. Bar R. Casey, you eat bar. Bar. Ay, puyit. Sorry. Nakalive tapos ay puyit. Nakalive babig naman. Ay puyit. Ma-expression ko pa naman yun. Ako man ay buli. puro mga kabagahan na expression. Hi, Bar R. You at the bar. Hindi ka lang live na mga viewers doon. Mga foreigner ang viewers. Ay, Mga wow. American. Hi, Kim. Foreign dyan. Sir. Are you drinking? Yeah, drink. I drink. Look. I drink.
Hi, Matthias Wagner. Hello from Germany. Why mute? Sorry, it's muted. Accident muted. Aray. Okay now. I'm gonna sing. Yes, you need to sing. Wato, mo yun na ano? Oy, sige, mali-palipat maghapot ka ni. Ano man. Dito kita. Ano ko na? Ka na, dito kita. Ka na. Kay maano? Ano nangyari sa imo? Kay maluwas na. Naengkanto. Ay, naka-ano ako, naka-live. Ka na. Bit-bit na lang. Sabi. Doon na lang kita. Yan nilalasa ako. Oo, sige. Oo, di ka man nakakaimod. Bakit malabo ko ng mata ko? Malabo man yan yan mata ko pag ano. Sign of aging na. Mami napos na baga. Din kita. Video. Ari din. May teripon. Wala. Ang maliit ang piso. Mama bayad din ha. Oo, mama bayad din. Hindi lang kami kayo na araw. Salamat. Dito kami ganyan. Nagla-live siya. Nagla-live ako. Sa YouTube. Hindi. O sige, sige lang. Hi. Hindi ka hungal mo, ikaw ka na sa ako. Malarga na dyan. Carla! Hello, my love. My love. Hi, Carlos. You know, I remember you. You want to know, find wife. My friend Ruby, she's single. Singkin pero double. Hi, Abraham Bronx. Hi, Gasa. Ano siya, ano biyak? Dami. Ako kapagbatok na agad ako naman. Okay. Pitaha ko nawanan. Okay naman. Wala! Magpakalasig ako nagkaw. Okay. Hindi mo naman You look beautiful. Thank you. Thank you, Carlos. What you drinking? Sino na sige? Si Carlos. Hindi ka mo okay. Hindi lang ako. Ay, napapay ko. Carlos, Ruby single. Add me on Facebook. You can add on Facebook. What you drink? Who is Ruby? My friend. Ruby. Ruby. My friend. Hindi mo nag-istorya. Kukomment. Ayoko nag-ano. Yadi, basa baga. Sino yun na Carlos? Tagalog yun? Ay, Amerikano yun. Amerikano? Hello, gorgeous. Hello. What's up, right now? Ako gusto na yun. Baga man sa ako. Ay, ako. Tequila, champagne, Johnny Walker, Flamengo. We're laying tonight. Team. Can you give her my number? Yeah, I will give you your number. Yeah, I will give your number. May number siya sa ako. Kamu na mag-chat. Chat mo sa yung number ni Carlos. Sa ano ka mo mag-ano yun? Ano ba yan? Telegram. Telegram. I will give your number to Ruby. Carlos.
You don't need to send me $2,000. You can send me. Kagabi may istorya ako. Inisa ako, ini. Apa? Pwede mo send eh. Yan eh. Hi, pussies. I'm from Philippines. Pilipina po Kailan ba, kami. di ba, nagkagda kami Darnel ha? Sabi ko, oo. Sabi niya, kainan kita. Okay, sounds great. Kaya nakapagpasilis. Sabi ko, sabi ko pa di. Sabi ko kay, ano, patanong ko na si Ilis. Kaya din na kaya karainan. Sabi ko, okay. Niyan, paluwas na ako, mga pa-11 na. Saan may naman ako, sabi ko. Natapo ako si Mark. Ako sa balay. Sabi pa din ka nangyari ko, warak ka na ako. Sabi pa din ka nga ni kay hatid ko na ikaw. Sabi ko, karainan. Sabi ko kami. Sabi, di ka na sabi sa karainan, ha? Hindi ka talaga sabi. Naroyan ko talaga magparapakijaming doon. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, ramdam ko na parang iba na ano. Iba naman ang dating niya. Nakainom na. Sabi niya, dito lang kita mainom. Dito lang kita kaya ka na Albert mainom. Dito sa may Central. Kaya ito si Arcel. USA. How old is Ruby? 39. Hama ko mo. 39 years old, Sige na Ruby. nainom ko nakachat. Sabi ko, Thank you so much. ano ang problema mo? Ay, pwede na baga ako din eh. Makapunta ako niyo. Makapun mo na ako. Ano ang problema mo? Sabi ko nakichat mo pa si Ilan. Ano? Puro babae. Kala ko mo. Hindi nga may harapat ako. Hindi na ipapabasa. Totoo, bunuhan. Para mas kami nababaka doon sa yayo. Yan to sa Ilan. Ano pa din? Ano pa kung yung simag yung hubog na? Baya mo na. Yan nga pa din makada ko sa iyo. So, pilo mo na nila. Ikaw yan na pa din ayaw na. Ako na to, yun para naghamon na ang duha. Kung may nandun sa Ilan, balayo. Siya na duha ni Mark, yung tagpuan. Yan. Si Ilan, di mo siya masyado. Kung paano katating ka niya, gawin na magano si Mark. Nagiri ako pagparaan, baga siraan nag-agda sa ako. Okay, that's Nagiri really ako happy. bukod kanira, baga mga pagkakasabi ni Mark. Sabi, kasi di rin mo aram, di ba kung makasya si Bianca? Ang kasya si Bianca, si Kilo yan, si Arlen. Mama na rin ni Bianca. Hindi ka sabi ko, oras na, sundo ko na. Sabi ko, ano yan? Ito nga mga yan, pati yung kasama may mata. Sabi ko na niya. Oh, di rin magkakaroon ng baga ka mo. Mga sabi niya kasama. Ano naman? Ako ba yung asawa man? Ano na nga ni? Sabi, Siguro makatawin. sabi bigla, sabi, gusto ko niya, gusto ko niya sa pala, magkarablahan kita. Sabi ko niya ako na ni Mark. Gusto mo magkarablahan kita. Sabi ko siya sa Mark. Niya, may nag-awat na natuwa na nag-inom naman din sa may sentral sa luwas. Tinawag si Mark mga nila. May pagluwas may halit sentral. Ay, kuya, akala ko talaga, mapuplihan ako mo kanina doon kasi pareho na kami mainit eh. Kaya nag-awat na kaya kami. Kaya naman, wala man. Pinari na si Ina. Sabi ni Ina, hindi ko kasi ito totoo. Kaya ano kung matawar ka sa ulo ka isip ni Mark. Ako ang pansin. Ako pansin. Ako kapansin. Ako ang pansin. Medyo may bangka. Alam mo nga ni, ano ba yung paparahapon mo ako? Natakot na ako. Gusto ko kumakaw. Carla, she have one kid. Right, tapos bigla sila ako ni Ina. I will love her more if it's okay with her. It's okay with her. I tell her, Cheryl, do you have enough money on your pay? Ang gusto mo, tango no, kanton. Nana, masira. Ano sila? Nano? Maski nano. Nano masarap na pansin daw niyo? Cheryl, do you have enough money on you to pay the bill tonight? Umawat ako. Di ba nagsisimbag? Not enough. Pansin pa, wala man diba? Oh, lovely ladies. Not enough money. Pag-ibig parang... Ano ba yan? Not enough, ano? Ang bata ko, nag-request pa lang niya. Tapos, bigla Not enough money. Expensive hair.
expensive. Ay, alam mo ka na nangyari. Hindi na maaga. Sinunod ang dokumento ko pa din tiro. Tapos na din si Guy, happy mami. Eto nung ako. Sabi niya, pero pati sinunod niya naman yun. Pati tiro dokumento ko. Pati tiro dokumento ko. Sabi nga ni Guy, mami sinend ko na sa'yo kasi sabi ni Daddy, papasakin daw niya yung cellphone ko para walang ibigay siya. Ano ko to? Ano ba yung sa'yo? Bakit sakit sa'yo? Kung okay lang daw sa'yo, Ang ganda naman eh. Taga-America. Carlos is okay with her. Okay, if you did, I would then we could meet tonight. How? How team? Sige na, seryoso ang kamunduan. How team? Kaya kami na heart to heart ka. Baka ano, malabuna yung Pati nag-gusto na kami. Pati hindi niya Okay, real, maybe I go look. Okay. nalaman talaga niya pati pagkamo ang tulong niya sa akin. Bye everyone, I'm going live tonight. Hurry. Going to visit everyone. Take a call for everyone. Take care of Si ano si Carlos. Carlos, can you ask her to write my number down? Ako? Sabi na pag-awat niya. Ha? Sa Telegram, hindi nakama-download ako Telegram. She will download Telegram, Carlos, for you. Nakali ko sa mga bulan Robe, if you have enough money. Not enough money, Tim. Tim, not enough money. Pag nangyari ko na siya, pag siya ako sa laot. My money, I already buy food. Ang mga pag-ganito din ang mga magayon ko siya. Hanggang ako kinumok na pa. Ha? Ay, ko gagawin pagkagabi yun. Plus naman. Para gabi pa lang yun. Pagkaadlaw bagal mga... Kanina ni Susan Hagardo. Mga mandirig na. Hindi mo naman nga matulog. Ginawa rin ang gabi wallet ko. Di ba naman? Parang dati may telegram na. If you had enough money. Ginawa ko lang. Balik ko May number siya sa ako. Ako magapon ako sa... Okay na, download ko ng telegram ko. Dati ako may telegram. Sarap ko na gabi. Sarap ko na gabi. Next time we treat them, okay? Ano ito pinaka? Thank you, Tem. Salamat, Tem. Wala naman siya. Thank you, Tem. Direktor ka, nakaano ko na pinta na kahit inaabot ko nga, hindi kayo parang inaabot na, nakano naman o. Yes, wala ko po. Carlos, ay, yung number ni Carlos, oh. Ano sa Telegram ko, ano? Isip mo nga. Okay, next. Type Carlos, Carlos type, yes. Another meeting. Oh, yes. Yes, for another meeting, Tem. Number 118. Kaya ba di ano ko? Ano ko? Ano ba yung nangyayari na sa'yo? 118. Ako ba din ba yan? Ako ba istorya si Ina? Ang sabi ba sabay? Parang sabi niya, bigla parang nag-service si Kanina. Kaya na pagkumansi yan. 857. Ano yan talaga tinulungan ko eh. Bakit iba na ko 57. 25. 82. Ba't ka niya yun? Pag maraming pagkano. 733, duwa na 3. Di ba? 1857. Wait lang. 185. Plus yan din ha, plus. Plus. 1857. 1857. 25. Ay, hindi na plus. 1857. 25. 1875. 258.
Wait lang. Wait lang. Sandali. 5 minutes. Sarap! Ayun na. Hinira na yun. Sarap pa. Ay, diretso na? Puro na kayo. Oh, sige. Oo. 3, 11 numbers, Carlos. 11. Hi, Mopsy. Hello, lovely ladies. Hi, Hardy. Oh my God, really right, Cheryl. Cheryl's that real Filipino girl. Yeah, Filipino girl. Basagin ko na cellphone ni Kai. We are all Filipino that want me to look at her channel. Nasa loob. Yes. Okay. You save your number. She save your number. No, you don't understand. I don't understand. What do you mean, team? Team what? Another what? Another meeting. Next week. Next week. Next time. Great name. Okay. Okay. Thank you, team. Thank you. Wala man sa akin sa da. Alis nyo lang sa to. Madaling I don't understand. What do stress you man, ano, ang dali na sa isip baga. Emotional damage sa kanya. Parang hindi rin ko kaya. Kahit mo, syempre, may bata kami. Napupuma niya, pero hindi kayo pag-iinan. Kaya, an option ko talaga. Bahala ka, basta ako makasiway sa'yo. Hindi mo pa din, iba talaga. Bakit gusto niya pa din na, yada lang ako ganti. Mararapan na mararapan. As in-despite sa nitiro mga na mangyari. Pati, hindi pa, pati word. The girl who is called Real Filipino Girl wants me to look at her channel. Ah, okay. Good evening, Hans. Hi, Jeffy. Nobel Sprout. Hello, Nobel Sprout. Team Hardy. I'm doing live streaming. Free to watch Team Hardy. Ah, Puro tulog mo na lang. Team, he inviting you. Ano din yung sina? Parang tuwa niya. I don't know her. Parang mo pa din. I don't know her. Sabi ni sabi ko na. Kasi di ba ka ni Ward? Nabasa ko pa ang experience sa Manila dati na parang sinuta ko sa Can I Manila. prove you, sir? Uluni. What? Ito pa pa din sa Manila. Pinakalamaan ako. Wala na pa ako ng gusto request. Nakatulog niya. Nakatulog ko siya. Dalawin ko niya. Ayun na. Tapos pali gusto niya. Bantayan ako. Thank you na iwan ko. Pero sa'yo pali habang pala. Iba pa ibantayan na. Nilalaban niya na. Ako gusto ko. Nilalaban niya ako ng pagmamahal niya sa ako. Ito. Nakatulatan niya ako sa iba. Ano na klase na tao baga pa dito? Ano na ba klase na dito? Hi po, Melworld. Hi, Melworld. Hi, Jagdish. Sorry, real. I have a girlfriend. Thank you, Tim. Like it. Thank you. Thank you, Jagdish. Hello, ba't may linya ko sa Pwede rin, ano ko sa iyo. Ora. Late na. Late post. She is gorgeous. Uy, gorgeous ka daw sana. Yes, she's beautiful, Carlos. Nice to meet you, Carlos. I will bring my outcoming. Uy, ang number niya. Oh, Sabi ni, daruyan ko sa happy hour na pangalan. Gusto niya na happy hour. Sabi ni, American Health Gusto ko ngayon. Ano lang ko niya? Hi, Big Lon. Send mo din sa happy hour. And same here. Baka niya, no? Makatulog. Random cat, hi again. Hi, random cat. She said yes. Madala. Same here. Hindi Carlos. man ako. Ako na umamay din. She's single, Carlos. Paglamo, paglaklak. Marong ako. Tao lang. Hindi naman. Hi, sad cat. Dadali kita na sa suso. Sabi sun ka mo na naman tao mo dito yung hanap eh. Ano man niya ako nung sabi niya. I'm back. I'm from the fun. Surprise ako na Carlos, oh my God. Ibahan man guys. Ikulong ka niya. Samantalang siya malaya ko na ni Muna. Dapat stop.
Kasi alam niya naman ako dapat makipatingin siya eh. Pero ako pagka kumain That is awesome. If she needs anyone to talk, she has me. Okay? I wanna be a producer. Tapos sabi niya, okay na, tangkap ko na. O, pulis na naman na kayo. Sige na, dito ka na ngayon talaga yun eh. Takot na kayo. Para ako masahin na kayo. Pag binangyari sa imo, ako na naman si Jenny. Hi, honey. Sabi ko, bakit hindi ako init? I wanna be. Yes. Yes, Carlos. Thank you, Big Lord. My name is Tom. Hi, Tomo. Pero yun talaga niyo. Patayin niyo. Patayin na. Patayin na. Ayaw ko manira naman mga friend. Would she love to come to? Hoy, kung gusto mo daw makapunta sa Amerika, kung gusto mo. Yes, sabihan. Ikaw mag-istorya. Yes. Yes, she said yes. Carlos, she said yes. She wants to go there in America because they all do Carlos. Carlos, she said yes. 45. Okay lang, 40 naman ako. Ilan taon na siya? 45? Hindi 40 kasi ganun tayo. I know Tim. Nice to see you, Tim. How old are you, Carlos? I forgot. 40. Hindi pa nakakalukap yan. Yan yung malinaw. Ay, mga teenager bago. Ngayon ang katalian. 39, I will be 40. Ah, 39. Yeah. Yes, 40 years old. She's 40 years old. Same here, Carlos. I'm sure wants to come here to run away with her cousin in Chicago. Oh, yung kapatid ni Sir. Yes, Carlos. She's 40 years old. Same age. Same age, 1985. Kita, idea yan niyo. Same here, Carlos. Same age, Carlos, 1985, 40 years old. Wala ka nang dito sa doktor. Yan, hindi ko nga. I live in Boston. Naka-star ko na siya sa Dito na ako nagkamakan. Paano ka mo? adjust na. Adjust na. Ay, adjust na. Bakit naman kita? Papaliban ako. Para grupo kita dito. Ulat lang kayo, naibo lang bra ko. Baka may shell. Ay, may shell, may frame. Mamalan talaga. Hindi ka mo nalagay mga magayon. Mga anong kita niyo na fresh, kayo pala. Lalo ka na. Ay, parang sana. Lalo ka na ka-inlove kapag ako. Pati lalo ka na ka-inlove kapag ako. Pag may bitterness ha. Ay, sana ko naman gusto. Ha? Hindi ko nga pa din. Gusto ko mag-isip mo tayo. Gusto ko kalimutan ko. I live in Sa Boston. Pilipinas. You can take her going there in America. Pag naluluwi Do you have FB? Mag-istorya ako para mapag-ano. Ano nga, na-count niya? Ano yan sa Telegram? Yan, okay na po sa pag hindi sige ano sabi ko. Mag-istoryahan na kami sa sabi ko. My daughter lives in Boston. I was raised in Springfield, Mass Carlo. Okay. That's also something that's at 2 hours. Puta ka sabi ko. Grabe yung paimot mo sa ako na effort ko. 2 hours Na talagang laban. drive from Boston. Opo ko pa si Denise. Wato ng pansin. Sabi, sino kaya nagkakaroon sa mga Denise na yan? Abang ako sabi, sa sunod kaya ako na lang ngayon na ano sa iyo. Sa Paris? Kaya nga sabi ko, kaya pinagod ko sa Denise kasi pareho pala ako sa mga babae na inaaralo. Yes, I used to have season tickets to the Pareho sila pa din. Kaya pala. Great Alam song. mo, ayat na ba? Singer. Tapos pati ang chinilas, ikaw pamiyat ng ay ko nga. Sabi, mahal na chinilas mo. Sabi, nabiling ko ngayon sa iyo. Bakit sa Paris? Sa iyo, sa Manila. Ang chinilas siya kapit Del Rubia. sa ibabaw sa mga mountain. Sabi, may nagkakatabi pa na dyan. Masarap sa bahay. Okay lang na. Oh, ha? Yun naman. Kaya naman yung magmamay dito sa kanila. kiss from Carlos. Sabi yun? Ano on? Kaya sabi ko kanina, may privacy ba dito? Hi Wala naman ito. from Russia.
Diyan sa kura ko sa kanya. Shoutout sa magandang host. Thank you, Miles, for agreements. Okay. I will kiss you from Carlos. Eh, ito kasi dito kasi man maiwan. Thank you. Ama ko pa din. Yan ko mabubulo. Sharifudek. Sharifu. Hi po. Will you be saying today? Not yet. Ako lang. Happy Joke here. Dinera, di ba na babae daw galang sa tulog? Hi, Steve. Sama ko pa din. Hindi alam nangyari baga. Ano ka? Ang chinelas ko nang bilid ito. Bigla nagsama. Naandaw na isa ko naandaw. Sa bawang ko, sa pansit. Sabi ko ba din. Sabi, pwede mo kaya ako sa tutin ko magdali na. Sabi, hindi ako na ano. Ako gusto nito na uwi ang gusto. Ito nga lang pagsabi ni Maria sa istorya ni Mirai. Tama yan doon, nasa 7-Eleven dito eh. Totoo yan doon. Talaga na yan talaga. Kasi inaarag na nila. Tapos pag nagpabrubilis sa vista pa sila. Namay na nasabay namin sa bar ba doon? Nagpakarap pa sila dito. I will be take a vacation to the Philippines. Uy, makami ko na sa June. It's okay. Yes, I will wait for you. She will wait for you. I just want to profile. Hi, Silent Sniper. Sa nabang, kailang Kakadirilot na kita. Bali may kakabayak sa diksyon na. Bahala sila mag-intindi. Kung ano pa na ano ko. Carabao. Hindi ako makaregister sa sa Telegram, sa WhatsApp na lang. Kaya hindi ka makaregister. Hindi ko ma-open ang Yahoo ko. Kailangan ba? Nakaregister kasi sa Yahoo ko dati ko na number. Dire, pwede ka man maghimo sin email. Another email. Ay, napapagal ako magtuom sa password. Sarap lang paano ang pag-password. Oo, mamanggod ako. Ako ma, ako na mga password ko sa parariho. Kasi sa mga sa Ang dati pa man yun, di ko may naisip. Sa WhatsApp na lang. WhatsApp na lang. Carlos. WhatsApp. WhatsApp. Ano sa better lang sa natin? Ang Telegram kasi, May bansa pa ganun din. Oo. Hindi ko lang alam kung US. sa Sure, pabili po San Miglite. Hi, Tita Marie. Also, guys, in May, I will go to a beach for a vacation. Hi, thank you. Opo. Hi, Tita Marie. Thank you. If she like, she can send me her address. Send mo daw sa kanya yung address. Send mo daw sa kanya yung address. address. Anong address? Address. Yeah, he will send you, Carlos. Oh, sabi ko ba kasi Ina? Sabi ko kasi Ina. Uy, kagwapo. Dili ka lang, host. Hi! Hi po! Ay, kulit kita, mama. Ay, di kita kaya. Uy, nalo na Inan. Ano nga niya pag-apply? Sira din. Mga HR. Ano ka ba siya? Sira din Cortez. Mga HR. Ano ka? Okay, I would love to send the gift. Papadala ko sa makaano. Ano ba pag Wow, Carlos! And letters sana. Oh my God, Carlos! Hello! Carlos! Sa messenger na lang. Ano, mapagano niya di mag-rate? Pero, dapat parang I-check na lang. Hindi ko ma-open. tapos may real estate, may Facebook. Facebook live yan. Ang baba na sila, pero sabi ko kanina, mabara ka man talaga ang trabaho. Hanggang ilan? You're amazing, Carlos. Ano nakahagin ko? Proud of you, Carlos. Kaya sabi ko, Hiring pa. kaya ka pala, ibalak ka na trabaho. Ako'y napanggabi. Pwede sa Denlet. Thank you. Sanay ka. Sa hindi. Proud of you, Carlos. Thank you, Carlos. She will send you later. Do you have WhatsApp, Carlos? WhatsApp.
gusto naman na pansin, pero busura ko. Hindi pa magkaon. Ay, nahilikan mo na natin. Ano rin naman ang kao? Alanganin pa ng kao ko kanina. Atap ba? Ang katulad pa naman nila sa nilip pa nagkakao. Aram mo mag-anin sa balay, nahulog silang cellphone. Hulo! Tapos, shit, nagkakarigos Okay. sa panda ko. Thank you, Tim. Cheryl, make sure Carlos has Rubicon Ay, Flex dahil for siya you. siya plaza ngayon. Ano yan? Live sa... Thank you, Tim. Yes, I do. Thank you, Tim. And thank you, Carlos. Mama na ko. Nagalagay sa YouTube sa balay. You need to say, you send her gift. Ay, sa lakad. Carlos, what is your job? Nanang pangalan niya? Carlos. Carlos lang? Osorio. Agafi. Osorio. Hindi ka pa Diyos. Bawal ka doon. Dito ka sa... May ko naman din pa. May ko naman din eh. Mahal po. Hindi kami niya kung kaya mag-awan. Mapuno ka pa na Pag-gupit ka pa tinahago. Ay, sige, lingan ka na po. Ano ko kaya asawa mo yan to? Ang takang man, ako na to. Ang dali sa'yo, ang dali mo sa akin. Nanon sabi sa ano, naging isa naman na Ha? Ay, ba siya dyan? Di ba pag sa Facebook, uy, si Arnel, halay sa balay ko. Ano mo wala? Ano mo muna siya sa WhatsApp para lang. Dahil ko hayan ang utang mo. Inas tumabot. Train. Train our boss. O yung kilometrong bayaran. I work for the MP. Pero ba ito? Uy, Hey, ano ba din? Oo, ka din. Ay, po ka lang. train. Okay, good job there. Buko? Ora. Wala na sa ulo ko ang kanina. Ano ba talaga, no? Nagkata sa balay kanina, mga 5. Yes, good benefits and extra overtime. Wow, Carlos. Good job, Carlos. How na? Hindi, ano na talaga siya? As in, Wala kayong pinggan. Ayan din kaya mo mamagaon niya, no? Ayaw ko lang. Limot ka lang ako na boss. Salamat po. Goods na ako. Thank you. Thank man. Na. Gusto ko yan eh. Isa ko, meron siya na ako. Ito ako mga Thank you, Carlos. Hindi ba nangyari? Hindi nagbalik kasi ka mga kabila. Ako, hindi ka nga nagkadasit na rin. Sabi ko lang alam na. Nakilang pa makatabi. Hindi ko ini ano. Ay, ko lang ini. Ba't nagpaano nila doon? Kasi nakapigan ko ako. Bale, duwan dadalaw ka niya. Oh. Si Arnel. Sabi ko nga ay, habang masama kayo sa mga kapod mo sa Erino, sabi ko, ay, sige na, napunta lang sa ano, kung sila nakakulo, sila Irino. Nakapamunayan ako. Kasi kung apagal ka, sabi ko, Pagal ka lang. pagal pa ito na duwa sa biyahe. Yan. Sabay na si Kasi pa. Pero nag-imod ako sa mga sa JC baga. Hindi ko in-reply si Arnel. Nagpapasundo sa ako. Hindi ko in-reply. Tapos, sige, ako lang mapakada. Hindi ko mag-i-upload reply. Nagkanto, sumali lang ko nagkanto. Nakainom na. So, may yung pakulit Basta sa yun, kapila. ano ka na sa ano. Tapos, pudo na ngayon niya, andyan, kampiyan ka. Okay, buto ka Hindi ko mandaraan sa cellphone ko eh. Ay, di ba pa di? Ang chat niya talaga sa kanya mismo. Sa kanya nga, Oo. hindi rin ko mandaraan. Hindi, Paano, ano rin? naka-charge ang phone ko. Kanya talaga. Tapos, Wala na. Ay, Hindi ko naaraman na sa kanila. Sinabi yung ano ni Mark na ni Bianca. Kasi bigla na lang ako nag-check ni Mark. ano sabi sa'yo? Pati ka kayo mapraga ni si Bianca. naimog ko siya, sa nag-inom kami na So, Albert. medyo na Tapos, ano, mali yung- kasi di man ako nag-aagay. Oo, di ba siya nagkakapalit? Kaya nga sabi ko, di ba nagkakasinan? Ako ang Pansit. nagkadakan Arnel. Noodles. Kaya lang, karainan kami mainom. Sabi ko, Noodles, Carlos. Sa ako, pwede mag-istoryan daw kita. Kaya praga ni. Sige, sabi ko, makada ako. Kaya ako sabi, why ito nag-reply ka sa ako, matakada ka. Sabi niya, Yung pansit. ako kay Tita Marie pansit. Nagkata ako doon. Nakimot Sabi ko, ayaw ko pag sa layo pa rin nag-agda kang Oo, ay turog na nga rin sa rukunta eh. Hindi ko parang doon.
pa ni, tira ko nagkakambiyang ka pa eh. Ikaduwa, kung akdang ko yun sa balay, Sige, Ling. kay kabats ko yun. Oo, hindi naman sige, Ling. Wala mga problema. Oo. Ikaduwa, kawag ko ang sawa ko. Ikaw bali, ikaw may problema. Sabi ko kanya, naikot eh. Ako na Ano, gusto mo? masinda na. Palpalan lang, ikaduwa. O mga magkasabi sa iyo ha. Matupiyan pa rin sabi ko, tuturun ka na ano ba? Ako ba Kasi ikaw nakaraot sa ako eh. Parang sabi ko kanina, nagtitipo ka sa tao na aburido Ikaw ka nakaraot sa ako eh. Kaya na. Nagiging kasi iskip na sa akin, what's up? Bakan, sabi ko ikaw nakaraot. Kaya mo yan pala na kasi. Kaya nga rin, wato na sa lungkutan ba din? Ano ba na? Bato pag uli binibagak sa palang lungkutan mag-iba. Para under. May mga relo ka, wala. Who is the man there? Our friends. Pero, hindi ka nakarawan. The guy there sounds like Pero sa pagpulong, yan ang maghihapon Lux na. girl. Yun ang point ko kanina. Sabi ko, ako, Sabi ni Pero hindi ka magulang, nakarawan. The guys- ang magulang niya, the guys there sounds yun ay like hindi mo, yan them. hindi kita nung bulungan. Correct. Tita Marite. Tapos sabi ako pa rin sana sabi Oh, ko, is kaya that kaya our friends, dito sa dahil sa imo. batchmates. Dahil sa imo. Sabi ko kanina. Sabi ko baga kanina. Sabi ko may mga isip yun. May nakabaga siya. Sabi Sabi ko ko, may isip yun. ano ko ba iwasan ko kami kami? May naman ba kami nililit siya sa kakakta niya? Sabi ko nga, may mga isip yun. Nakapagpartiktahan mo yun. Sabi ko, bahala sila. Kung gusto nila ako, pag udiri ko, pero di okay lang. Ako, okay lang. Sabi ko, kung gusto di, sige makapag ako. Sabi ko, ako di ko malipipiri ko sa biro ko. Sabi ko, Ang sabi ko na nga rin kanina kagabi, wala namang kumunipiyan ka. Oo, mga nga eh. Oo. Kaya, Ikaw kaya ino niya mga Hindi lalo. yung pagpasulot mo. Ang pagpulong mong kumpiyan ka, wala isip. Oo. It is pouring over here in Oo, mga Massachusetts. talaga pa din. Ah, okay. Sabi ko nga, Nani, bukas hindi na bata. Ay, correct. Ruby trying to, to sign up in WhatsApp. Contact yung Carlos. Ruby is listening Carlos now. Walang pulong mo kanina sa sadiri niya. Oo. Mga talaga, kukulong ako. Nadung ka lang, pag kayo puantay ka, pag gusto mo magbalbal, dapat yada ka. O, maganda, gusto pa din mangyari. Wala, Lalaki, dating. lalaki, gusto pa din yan. Lalaki ako. Oo, wala, gusto pa din yan. Mawala din. Pero pa din, ako mo, kumasa ko ang messenger pa din. Habang pa lang siya, ipapay ko din sabi niya, kung ito pinalaman na ngayon ko, yan to, tapos ko yan, Ikaw, maturakan. Huwag kang Gerald. magpapakasama. Kasi sabi ko, kasi pati naghihira na kami pa din. Nagpaniwala ka sa akin. O ano na ka pumayra? Sabi ko kanina, tagal mo ang kalayaan, magsiwayan na kita, sa bata na lang kita. Diri mo man ako kuha. Maaraw ka mambiyang ka, madunong ka man. Kung napok mo na talaga, imuhan mo sa naksyon. Pero kung gusto mo pa, panindugan mo. Panindugan. Ay, talaga, ako, wala ka pa din, wala ka pa din tugan. Sabi ko kanina ako na. Kasi ang nangyayari sa iyo, pag ang kaluoy ka, Ay, hanggat ora kayo himo na aksyon, ako ulo, kung ano ang hinihimo. pati, ano sa kung mo kanina na maaga? Pati, inbantahan si Kai. Anak ko ha? Intero na. Sabi ko Anong ya, banta? ihatag kita ko na ano kay Kuntiri, kung nabubukan ko ng cellphone ni Kai. Sinunod ito na dokumento ko kanina. Habag ba yun? Habag ba yun? Sinunod ito. Habag ba yun? Sayo-sayo mo sa iyo. O ba di, kung ikaw ang magsayo-sayo sa amo. Maganda ka, prinsesa. Thank you, Elsiba. Hi, Elsiba. Sa naumong tinod kami mag-istorya sa inyo, pero marami ang gusto. Diri mi kay Ponsa sa iyo kung dapat ikaw magsayo sa amo. Sabi ko kanina, sabi ko, ano ba yung gusto mong mangyari? Pati ang mga barkada ko, kung perwisyo mo. Sabi ko, ano gusto mo, wala na akong barkada dito. Sabi ko, diri sa iyo, di Rose. Sabi ko, mahali kami sa iyo, sabi ko, diri mo kami, mahali kami sa iyo. Sabi ko kanina. Hindi ron nangyari sa iyo, naaraman na yun. Dahil yun ang sabi mo sa amo. Ayun na yun. Austin, Texas. Pagsunog-sunan o Dan, where do you live? sa ano. Do you really live, sir? Sa akin sa imo, ang Austin, sa bata Texas, mo, sa pag ano, pero mo yun Hindi ko naaraman gusto dahil. ka. Hindi ko gusto Ano ka po? kapatid. Ano ba na hindi mo? So hanggang wala ka na Carlos, hindi that's mo. awesome. How is the weather? Actions na pwede. Meaning to say, Okay, alam mo sa totoo lang, ako pa din nunulok ang pride ko.
totoo lang alam ko nakita. Kaya wala ko kami yan eh. Mauna lang talaga. Alam ko, ikaw pa din eh. Mauna talaga niya. Diba? Mauna lang ako ko kanina. Padapa may ikaw biyang ka. Sabi ko, ako lang sa imo pa din. Kaya nakupulungan kami kay padapa may ka muna duwa. Kaso lang Nilinaw ko yung kanina. ano nangyari pa nung kami kaso kami. Oo, ayun kaya. Nilinaw ko yung kanmar. Sabi ko, ang sabi ko ikaw, si Ina, nandito na yung ako. At sabi sa ako ni Ina, ikaw di ang kabarkada ni ikaw. Si Mark Barkada ni. Abo ko pa din, na maabot ang kwento, na maiisip ako sa iyo na tuwa, na mapaparaot pa kami dahil lang sa Facebook. Basta Sabi niya sa ako ni Ina, my friends, I would love to send her a picture of me. Thank you, Carlos. She will love Carlos. Sa high school, sabi ko. Thank you. Hi, Greg. Hi, Greg. Baka nakita, sabi ko kanina, baka nakita ang pamilya. Sabi ko, baka nakita ang pamilya ko, totoo ko. Sabi ko, baka nakita ang pamilya. Pero may pangipang ka. Isanaan mo si Abel, isanaan mo si Ryan, isanaan mo si Abel. Sabi ko, bakit yan lang yung nagpamuras? Bakit ito na dyan? Hindi ka na laki, okay lang sa iyo. Plastic niya. Sabi ko, nakita ito na okay, kita okay lang. Ano ba sila? Ano ba sila sa nanino niya? Parang Ay, naiinip pati. yung kanya. Baka na ako pati. Oo, na Good morning, Pogi Ano Greg. yung imo niya? Orang ka man hindi imo, mauna na siya. Carlos. Sa'yo wala ako pati. Anong siya sa nanino Oo, pati. niya? Inaano niya? Naiinip ko ka na rin. Ano ko siya pati? Ikaw pati, isasala niya sa ako pati. Maski barkada niya, nakahampak niya pero niya. Nadiri ko ba nga niya, nakahampak. Saka ko isasala. Ito pati nagpadara grocery nga ni sa ako. Kasi naduloy ko na yan. Tuwad ko na ayaw ka mag-grupot. Sino din ako sa laon mo? Pagpasalamat na yan. Oo, sabi ko, ikaw na lang ang nagpasalamat. Kaya may naghahatag sa ako sa punta. May nagpapadara sa kakao. Nadiri ko makaikuha na. Isugal at pagbabaling ko para umagal ako. Sabi ko kanina. May mga tao na nagpapagpulong sa ako, sa mga bata ko. Nagpasalamat Hindi rin siya magpasalamat. Kasi I'm totally, waiting for a show today. Where's Jerry? Sabi ko nga ko nagsasaw ako sa imo, andal yung permission. Where's Jerry? Kasi papakali na Carlos Ruiz downloading WhatsApp niya. A banana boat sounds siya. good eh. Mabukan siya kung arap niya na may mapapala siya sa kwarta. Kaya kayo sinabi ko, pumrimang ka mo, maramang ka mo, para pareho malaki na isang kahit ko, isang makamalaki tayo siya. Sabi ko. may nangyayari. Anong nangyayari? Sabi ko, sinundok ko ka. Baka may motor ako. Sa tulang, anong nangyayari? Maski sa kusil ng burdo. Sinan ko sige nga lang eh. Halit ko malipasin siya ka naman. Hindi yung ma-reply sa iyo. Hindi rin nga nag-reply. Pero arap ko ako rito. Kasi nagmamakot ang susunod sa iyo. Then arap kasi Ang niya. problema, nadamay kami. Okay lang madamay. No, mine is the free package. I own 10 ice cream trucks. Wow. Willing siya makipagkakaroon sa iyo. Naman yung phone na yan. Ayaw ka agad. Next time, Ay, magkakaroon pati ng ayaw, yung mga pati ayaw lang tumuhi. Ako ko sa na pisikalan. Ang nangyayari yun. Dire kay ano, ito na, may sabi ko nga na madaling araw na, di siya nag-ulo. Kasi dire ano, madaling na araw, manahayin ka mo. Ay, ano ka na yan? Ako na muna ba? Hindi rin ako na-initiate na ako. Sayo-sayo ko dyan,